Ilang dried fish vendors naman po medyo problemado dahil sa tumal po umano ng bentahan. Para naman po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Matumal umano ang bentahan ngayon ng ilan sa nagtitinda ng dried fish at pampasulubong sa hilera ng mga vendors sa Barangay Tubuan, Labrador, Pangasinan. Halos wala umanong kitain sila Aling Marjorie ngayon sa kanilang pwesto dahil sa tumal na mga dumadayo para mamili ng kanilang mga alok na produkto. Dagdag pa umano ang isinasagawang daanan sa tapat mismo ng kanilang mga pwesto, bagay na kanila umanong naiintindihan dahil para naman umano sa ikabubuti ng daanan at ng mga motoristang dumadaan sa nasabing bahagi. Oo, matumal na talaga. Matumal na. Wala nang namimili. Kasi hindi naman pwedeng tumigil. Hindi naman pwedeng magparking. Kaya, hintayin nyo na lang. Oo, hintayin lang namin na matapos, ma'am. Inaasahan umano na sa pagtatapos ng konstruksyon ng kalsada ay dadami muli ang mga consumer at bisitang dadayo para mamili at agad naman umano sila makababawi sa kanilang kita. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.